Mahirap bang kainin yung cookie? Mahirap yung kainin ni Miss ano? Ay, mahirap kainin yung cookie ni Miss Anita. Dead kang konti. Yan. Alright. Wag na ano. Yan na! Ay, sabi mo! Ano? Sabi mo? Ang sarap ng cookie mo! Ano ang naiambag ng Intramuros sa kasaysayan ng Pilipinas? Ang naiambag ng Intramuros, sa pagkakaalam ko kasi, sa Intramuros, ano nga bang nasa Intramuros? Pagkakaalam ko dito nagsimula yung larong entrance. Kaya nga hindi mo ba naririnig yan? Intramurals kasi ngayon eh, di ba yung cheer dance, yun ang naiambag ng Intramuros. Okay, thank Saka you. yung larong intrams. Sir Joe, the spot question. 30 seconds to answer. May ano rin yan. Additional points. Ano? Ano ang naiambag ng Intramuros sa kasaysayan ng Pilipinas? Intramurals kasi ngayon eh, di ba yung cheer dance, yun ang naiambag ng Intramuros. Okay, thank Saka you. yung larong intrams. Kamusta ang race? Mainit pa lang. So, nag-start pa lang yung laban. Tapos na kami sa pit stop number 1 namin. So, papunta na kami sa second pit stop. So, go!